ingredients na kailangan ko para sa marag chicken potat or potato. 2 to 3 tablespoon of cooking oil, 2 medium-sized onion chop, 2 medium-sized tomato, make it blend or make it puree like this. Sa spices, 1 teaspoon chicken masala, 1 tablespoon curry powder, 5 pieces of cloves, 5 pieces cardamom or hell, 1 cinnamon stick, 1 dry lemon, 1 chili green or green chili, 1 whole garlic, 2 potato, 1 box of tomato paste, about 2 to 3 tablespoon kusbara or coriander leaf, 1 liter of hot water. At syempre kung gusto niyo ng dagdag pampalasa, pwede naman kayo maglagay ng chicken cubes. Pero wala akong chicken cubes, so iting ilalagay ko. Halos parehas naman daw siya ng chicken cubes. Maglalagay ako niya ng 1 tablespoon. Pero kung meron kayong chicken cubes, mas okay para mas dagdag pampalasa sa inyong marag potat, chicken potat. So ang pinakalas, hindi dapat mawawala sa ingredients is chicken. 1 whole chicken. So, sisimulan ko na yung pagluluto.